ang sarap. So, napakasarap yung lasa. Ayaw maputol. Ito yung highlight dito sa ORMOC. Itong barbecue nila. Kasi, talagang ano. At saka, of course, dapat yung sausawan. So, nandito na tayo sa barbecuehan sa ORMOC. So, itatry natin kung gaano ba kasarap. Kasi nakita natin yung prices. So, alam mo yung range nung sabaw, mga 130 lang set na yon. So, medyo mura lang. At napaka-affordable yung pagkain. So, ang maganda pa dito kasi yung barbecuehan sa ORMOC ay napakalapit sa dagat. So, parang itong inuupuan natin ay nakatawag niyan, nandito sa baba natin dagat na. So itatry natin kung gaano ba kasarap kasi nga lagi siyang dinadayo dito sa ORMOC dahil mura na at saka may tinatawag tayong puso. Yung puso is just 6 pesos, pero if you can bring food, right, or kaya kanin, so makatipid ka. So mas okay din yung magdala ka kasi nga yung barbecue naman dito ang lapit-lapit ay ang ano lang, mura lang ang ano niya, worth niya. Nagpila tong barbecue ma? 50 lang? Oo, 50 pesos lang yung barbecue. So alam mo yun, mag-enjoy kayo. So tikman natin kung gaano ba kasarap yung barbecue na pinagmamalaki dito sa ORMOC ngayon. At nag-order din tayo ng may sabaw para mas okay, right? So pero ang pinaka-highlight talaga dito ay yung malapit sa dagat. Kung napansin nyo pag iikot ko, kaso wala may mga ibang customer kasi punong-puno ng customer yun dagat na po siya. Kung napansin nyo yun yung dagat. So medyo maitim lang tayo. So nandito pa rin yung social distancing dito. We are still waiting for our orders, right? Kasi niluluto pa siya. Kung ano po yung in-order nyo, yun po yung lulutuin nila. So, ang in-order natin ay sinigang. Gusto ko sinigang na na halo-halo yun. So, may may mga shells yun. Tapos yung barbecue, sapat na. Kahit nga barbecue lang, busog ka na yata dito kasi ang lalaki naman ng barbecue nila. Okay, so standby muna tayo kasi antay natin yung order natin. So, napakasarap yung lasa. Ayaw maputol. Right? Tapos ito yung sinasabi kong barbecue. Diba? Ang laki. So, sobrang sulit niya na. So, tikman natin din. Sarap. Sarap. May kasamang isda. Sarap. Sarap ng lasa. Sobra. Kaya pala daming tao dito. Sarap. Sinigang, sarap ng sinigang, lasang lasa.
Mm. Okay, so ito yung highlight dito sa ORMOC. Itong barbecue nila. Kasi talagang ano. At saka, of course, dapat yung sausawan. Dapat may sili-sili, no? Para mahanghang konti. At saka dapat magkamay. Pag sobrang social kayo, pwede magkutsara. Pero mas maganda pag sanay magkamay. Sarap. Sobrang sarap. Okay, tapos dapat may pa-Sprite din tayo. Sobrang sulit. Sulit ang 130 sabaw, napakadami, oh. Imagine mo, laki-laki, 130. Okay. Tapos dalawa lang kami ni Mama, yan si Mama. So, kung matry nga natin yun, kasi matagal na tayo dito hindi nakakain sa barbecue. So, yan. Tapos sabi ko, i-try natin. So, dapat may sili, kahit isang sili lang. Para medyo maanghang din siya. Yan. Okay, so dito na lang nilagay yung camera para makita niyo kung gaano kaano. Ang lapit ba? Sorry. Masyadong malapit. Si Mama pasilip-silip lang si Mama sa camera. Yan. Hindi, inubos si Mama. Kaya kasi pag ganito pa si Mama atay. Saka pang barbecue. Dami. Hindi maubos. Dalawa lang kami. Ito. Pili ko nga yung part na to sa taas. Pag natipid kayo, kasya lang. Pero, huwag ka na magtipid. 50 pesos lang naman. Sobrang swak. Ang hang. Pero manghang nga. Ayan. Tapos, may pa-shrimp yun, oh. Ito yung shells, oh. Sinabi ko, yun, oh. Diba? Hindi ako mahilig yun, eh. Kasi Mama nakakain yung shells na yan. Ako sabaw lang talaga ako, saka isda na halo. Kasi ang laman nung, soup ay isda, tapos shrimp, yung pasayan sa Bisaya, at saka yung kusingan anang kuan nama, at saka in Bisaya imbaw siya na shells. So alam ko medyo mahal din yan, pero dito yun nga yun, medyo alam mo yung sobrang affordable. 135, good for 3 to 4 person na yan. So, sobrang daming tao, at sobrang daming sabaw, na sobrang lasa. So, ibig sabihin, sobrang lasa talaga yung, yung sabaw. Sobrang lasa. Ramdam na ramdam ko yung lasa ng, yung sabaw. Saka yung sobrang fresh kasi matamis-tamis pa. Kayo mamili doon kung anong combination yung gusto niyo ipasigang. Puro ba shrimp lang or may halo? Pwede kasi lahat lang yung hipon. Pwede lang ganun lahat. Pwede rin namang isda lang. Pero mas maganda rin yung halo-halo, di ba? Para maranasan mo. At masubukan mo yung sarap. Sabaw pa lang. Diyos ko Lord, panalo na. Okay?
So, yung rice namin. Yan. O, sa'yo na yan, ma. Tama na yung sa akin. Gusto mo mag-order ng puso? So, tama lang naman. Yung puso, 6 pesos lang. Feel ko dalawa, kasya na. Pero maliliit eh, pag taga dito ka, baka mga 5 kasya pa. Kasi nga, alam mo yun, batak sa trabaho. Pero pag hindi naman, yung maraming dapat hugas na kung kamay kanina. Prior kumain. So, kamay talaga. Sarap. Ang lasa ma. No? Ha? Ito nga akin. Yun o, pasayan. Pasayan sa Bisaya. Sa Tagalog, hipon. Pero hindi sobrang dami yung pasayan or kaya hipon. So, konti-konti lang din siya. Parang tama lang din talaga sa price ng 130. Imagine mo yung 130 lang ang price. Pero, may ganun din. So, meron daw pala flat shells lang, 60 pesos. Look at yung may isda. Tapos may hipon. At saka mahal mo puning isdaan yata. Isang hiwa. Yellowfin to. Yun. Ito laging baso dito sa probinsya ginagamit ng dito. Tibay din kasi to. Okay. Saka malaki na kasi dalawa kami ni mama. Anghang. Ang nung sausawan. Nangangagat. Yung isa. Ha? Oo. Piniga ko yung buong sili. Anghang pala. Kaya yun. Hipon. Sarap. Tamis. Pag fresh pa matamis talaga yung hipon. Kung sobrang selan nyo naman, pwede nyo kayong magdala ng sarili nyo kutsara, ganun. Or kaya plastic disposable. Pag sobrang selan nyo. Pero pag naman, gracious. Kung tingin nyo naman pag tingin nyo naman namamatay siya dun sa kumukulong tubig, so hindi na kayo magdala ng baso. Yung mo lang napasay. Dahil pa sa baw nga. Meron pa mo Yung mo lang ginagawa. Pasaya. Sa akin daw ulit yung yung shrimp at saka yung isda. Yun Dami. Sulit yung sulit yung pagpunta namin dito sa sa barbecuehan sa ORMOC, right? Yung food nila
food park sa ORMOC. So, sobrang sulit. Mm. Pwede din. Kaya nantok ako. Nakatugon. Nabusog na naman. Ito yung swerte ako. Sorry. Ang katuwa. Kuha dito kasi sobrang fresh pa yung katabi mo kasi nandito yung nandito yung dagat ng ORMOC. So alam mo yon yung amoy ng dagat. Ako, ramdam mo. Pagkatapos mo kumain, maging sokoy ka nun. Maging sokoy ka na kasi dito sa dagat sobrang lapit. So amoy mo yung amoy mo yung fresh ng dagat. Ang fresh pa nung kinakain mo, ang fresh pa ng dagat. So alam mo yun, tayo mo, kalahati pa yung naubos ko. Parang busog na ako. Nabusog sabaw. Ayoko ng atay. Ito oh. Atay. Atay ng to ma? Baboy daw. Pas ako sa atay ng baboy. Again, pag makapunta kayo dito sa ORMOC, so visit this one. Kaya isa sa pinaka-highlight dito, dapat makadaan kayo dito sa barbecuehan ng ORMOC. Kasi pag hindi kayo makadaan dito, hindi kompleto yung tour nyo. Or pagpunta mo dito sa ORMOC, pag hindi ka nakakain dito. So, mas recommend, nalaglag. Right. Ayusin natin. Gawin natin. O, patong natin konti. Yan. Mas recommended yung pang first, second, third, fourth. Pang fifth, right? Simula dun sa dulo papunta dito. Pang fifth, napakasarap ng sabaw. Kasi magkaiba-iba sila yan. Hindi ko anong pangalan. So, ang sarap. Ayoko na. Ubusin ko na lang yung isda. Kasi busog na ako. So, isda. At saka yung shrimp. Yung area, hindi masyadong maganda. Tignan mo naman. Pero yung sarap, grabe. Worth it. Pwede naman kayo kumain din dun sa Don Felipe pag gusto niyo. Mayroon din naman sila mga served na food. Pero ako sa inyo, pag naka-stay in kayo dun sa Don Felipe, pwede naman kayong lumabas. Or kung sobrang daming budget nyo, doon lang kayo mag-order ng food. Kasi, pero of course, dapat i-try nyo din dito. Kasi, masarap din naman. At saka maiba yung lasa. Taba ko na. Busog. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na pag nandito kayo, talagang mag-enjoy kayo kasi sobrang lapit ng dagat dito. So,
paano hindi sobrang lapit ng dagat eh, yung baba natin dagat na gyud. Right? Dagat na talaga yun oh. Iangat ko ha. Yan. So, yan. Dito tayo kumakain tapos yun, overlooking. Hindi siya overlooking, talagang alam mo yun, a hand na lang. Talagang dagat na siya. So makikita mo talaga yung ano. Kaya yun yung isa sa mga ano dito, isa sa mga binabalik-balikan ng mga ano, ng mga tao kasi una, dahil dun sa sarap na siniserve, pangalawa dahil dun sa sobrang fresh ng kinakain at saka yung simoy ng hangin from sa dagat. Wow. Sobrang ano, sobrang fresh, right? Iba kasi yun eh, iba talaga, 'di ba? Hindi siya maamoy na parang magbabamit ka dahil sa amoy, pero maamoy mo dahil may entice ka for alam mo yun, pag kumakain. So dapat enjoy nyo lang talaga pag ano, pag andito kayo sa ORMOC. So sana nag-enjoy kayo ng ano, ng